Di tingnan Kaya? Ah! Mas game lang natin, pre. Mas game natin. Yan, sup mga kaji. Ito, magandang umaga o gabi man kung anong oras ko may upload do. Si Enki, taga dito din sa silang to, anak ni Sir Jay. Pre, di ba? Tama. Yan, Sir Jay nga pala, thank you din. Pupunta dito yon. And game. Sana ma-enjoy nyo to. Kahit yung sa atin, pula. Yan, nanonood Sir Jay, ito yung sa atin. Yan, tigrihan na parang ano ba to, kulin sa kanya. Parang dumihin na tibrit. Ito naman, pulahin sa atin. Game. Tapos game lang kami. Sana laro na maayos pa rin yung gagamba. Tingin ko lakas nito. Grabe yung kapit. Tingin ko pre, parang may kalalagyan tayo dito to pre. Malakas sumirit to, sa saputan pre. Di tingnan Kaya? Napakalakas nga, pero saan ang gagamba niya? Oo nga. Ay! Grabe, uy! Tamakbo! Kat, tayo. Yun lang. Napatakbo. Pero ang lakas talaga, ang kapit. Ayun lang, nakauna tayo. Nakakagat tayo mga Aji. Harap ka na. Nakauna tayong kagat dito, nakalamang na tayo. Ayun! Ay! Grabe! Shoutout niya pala kay Kuya Stevia. Gagamba niya to mga Aji. Tayo na nagbitaw kasi wala akong ganito kalaking gagamba na nakakondisyon. Saka flex ko lang din. Ito din yung tumalo sa atin kanina nung unang laban namin na 7 laban. Yan, Zengi ulit. Grabe! Pero ayan naman, sana napasaya namin kayo. Ang bilis ng laro. Alam mo nakapass forward yung laban. Shoutout kay Zengi. Sino gusto mo i-mention pre? Kaya tata na ano. Ayan, ito, tropa Style natin yan. Hindi ka dumayo kanina. Yan lang mga Aji, maraming salamat po. Babawi, Zengi, babawi. Babalikan tayo ni Zengi dito, may paglaro ulit sa atin to. Yan lang God bless po. Maraming salamat sa inyo lahat. Yan lang.